Matapos ang madugong bakbakan laban sa natitirang kaluluwa ng dakilang elemental mage, nagawa na rin ni Lin Moyo na matalo ito. Sa kanilang matagal na palitan ng mga spell at soul blaze, nagwagi si Lin Moyo at natangke ang lahat ng mga bola ng apoy na ibinato sa kanya ng great elemental mage. Nagawang makalusot ni Lin Moyu sa matatag na depensa ng dungeon boss at nakakonekta ng marami sa kanyang soul blaze na nang tumagal ay nagawang sunugin ang kaluluwa ng elemental mage. Naubos na ang lahat ng mana at kapangyarihan ng kaluluwa ng elemental mage at ngayon ay natamba na sa pagkawalang malay at nahuhulog na sa lupa. Habang binabalot pa rin ng mga asul na apoy, unti-unting nauubos ang lakas sa katawan na ito at nabitawa na ang tungkod na ito. Sa pag-alis ng huling malay sa elemental na katawa ng elemental mage, nagsimula ito ang madurog at maging abo na lang. Nagiging maliliit na piraso ng enerhiya ng abis na tinatangay papalayo mula roon. Sa wakas, lumabas na ang notification ng system na ipinapalam ang pagkapatay ni Lin Moyu sa level 39 na elemental mage na nagbibigay ng 3 milyon at ang libo na experience at sari-saring mga item. Ang mga item na ito ay ang may pinsalang Divine Flame Staff, isang Space Crystal, isang Talent Stone at isang Flash Intermediate Skill Scroll. Ang may sirang Divine Flame Staff ay isang legendary item na gamit ng Elemental Mage kanina na kinakailangang maayos muna. Ang Space Crystal naman na kasama ay maaaring gawing isang Teleportation Stone na kayang dalhin ang gagamit na ito sa nakatakdang lugar na inilagay ng profesional. Pangatlo ay ang talent stone na isang legendary item na pinapataas ng isang daang ang tsansa na makakuha ng isang talent pagkatapos na gamitin kapag napasa ilalim na ang isang profesional sa ikatlong job change. Ang panghuling item sa listahan ay ang Flash Intermediate Skill Scroll na kayang pataasin ang mastery ng anumang skill na pipiliin ng gagamit at maging daang ang mga item na ito ay nahulog mula sa naging enerhiya ng abis na katawan ng Elemental Mage. Nagpapakawala ang mga item na ito ng aura na hindi mo mahahanap sa ibang mga item at nagbibigay dito ng kakaibang pakiramdam na agad na namalayan ni Lin Moyu. Nang makita ang lahat ng mga item na nakuha mula sa labanan, namamangha si Lin Moyu dahil napakarami ng ibinigay na ito. Maliban sa dami ng items, lahat ng mga ito ay kitang kita ng mga pambihira at matataas na kalidad ng mga item. Habang patuloy si Lin Moyu sa pagtingin sa mga nakakamanghang mga kalidad ng mga item na nakuha niya, dumating si Ning Yi na hinihingal ng tumatakbo matapos na agad na pumunta sa kinaroroonan ni Lin Moyu. Naalerto siya sa nakitang malawakang labanan na napagmasdan niya mula sa ibaba hindi siya mapakali sa dami ng mga bola ng apoy na nahuhulog mula sa langit. Sinimulan niyang tawagin si Lin Moyu para sa kanyang atensyon at nang makalapit na siya sa kinaroroonan niya, bigla siyang napasigaw. Papaano raw na nangyari ang bagay na iyo at bakit iyo naroroon? Hindi may tago ni Ning Yi ang pagkabigla sa nakikita sa kanyang harapan. Pagkasilay pa lang sa item na iyon, alam na ni Ning Yi kung ano iyon sa mga item na lumulutang sa harapan nila, tuwang-tuwa na isinisigaw ni Ning Yi ang pangalan ng Divine Flame Staff na naroroon. Inuulit-ulit niya ito at nang kumalma ay tinatanong niya si Lin Mouyu kung papaano niya yon nakuha. Si Lin Mouyu naman ay nakatingin lang kay Ning Yi at nagtataka kung ano ang lubos na ikinatutuwa niya sa isang sirang legendary item. Sa kanyang pagtataka, tinanong niya si Ning Yi kung ang staff ba na tinitingnan nila ay espesyal sa anumang uri ng paraan dahil para kay Lin Moyu na walang alam tungkol sa item ay itinuturing lang ang item na isang ordinaryong legendary item na sirapa. Dinampot ni Ning Yi ang gintong tungkod at nagagalak na sinabing tama siya at iyon ay isang napakahalagang staff. Ang tungkod daw na iyon ay nakita niya sa mga tala at kwento na nakalagay sa mga libro. Habang natutunghayan ang kayamanan ng kasaysayan, sinimulang ikwento ni Ning Yi na ayon sa mga libro, ang tungkod na iyon ay ang Divine Flame Staff na tanging ginagamit lang noon ng God-level Fire Magician na si Master Yu Yan. Ito ang pangunahing armas ni Yu Yan at noong nagkaroon ng isang malaking labanan, naglaho siya na parang bula kasama ang kanyang pinagkakatiwala ang tungkod. Habang hinahaplos-haplos ni Ning Yi ang mahabang patpat, Bigla ito ang naging excited at biglang na-activate. Ang staff na hawak ni Ning Yi ay uminit at pinaso ang kamay niya. Sa gulat mula sa pagkakaso sa tungkod, napasigaw si Ning Yi at nabitawan ang flame staff habang patuloy na hinihipan ang kamay na nainitan ng tungkod. Nang marinig ang pagsigaw ni Ning Yi at biglang pagbitaw na ito sa legendary na tungkod, nagulat din si Lin Moyu at agad na alerto. Tiningnan niya si Ningyi at nakitang napaso lang siya. Nang mabitawan ni Ning ang flame staff, bigla ito ang kuminang ng malakas at mula sa tuktok ng tungkod lumabas ang isang parang multo na may mahabang buhok at isang puting balabal na tinatakpan ang buong katawan na ito. Ang maliwanag na pagpapakita ng multo ay agad na nakuha ang atensyon ni Nalin Moyu. Dahil sa mahirap na labanan nila kanina ng Elemental Mage, Agad na naalerto si Lin Moyo at inihanda agad ang sarili para sa susunod na round ng kanilang laban. Agad siyang pumaharap kay Ning Yi at ginamit ang kanyang skill na skeleton armor para protektahan ang kanilang mga sarili. Pati si Ning Yi ay napapaatras na rin at nagtataka kung anong nangyayari dahil inaakala niya rin na tapos na ang laban nila ng Elemental Mage. Tatawagi na rin sana ni Lin Mouyu ang kanyang mga skeleton warriors nang biglang nagsalita ang multo sa anyo ng isang matanda at ngayon ay wala ng make-up sa mukha. Nagsalita ang multo at pinakakalma ang batang nasa harapan niya para itigil na ang pagiging alerto. Kalmado na ito ang inaayos ang sitwasyon para magkaroon sila ng usapan ni Lin Moyu. Nang nakita ang anyo ng matanda, hindi makapaniwala si Ning Yi at agad na nakilala ni Ning kung sino ito. Agad niyang tinanong kung ang multo ba si Master Yu Yan. Nang marinig ang pagsigaw ng dalaga, nakuha na ito ang atensyon niya at agad na nabaling ang tingin ni Master Yuan sa kanya. Tinanong ni Yuyan si Ning Yi kung nakikilala ba niya siya. Mukhang tama nga ang pag-iisip ni Ning Yi at ang nakaputing multo na nasa harapan nila ay si Master Yuyan o isang natitirang bahagi lamang ng kanyang kaluluwa. Nang makumpirma ayon, agad na yumuko si Ning Yi at Lin Moyu. Nauna si Lin Mouyu sa pagbati kay Yuan bilang isa sa kanyang mga junior sa pagiging profesional. Sumunod naman si Ning Yi na habang nakayuko ay ipinaalam kay Master Yuan Yan na nakita na niya ang kanyang portrait sa loob ng museo ng Shengxia kung saan lahat ng mga dakilang nagawa at nakamit niya ay nakatala at nakalimbag sa mga dokumento. Nang marinig ang mga papuri at pagkakatala ng kanyang mga nagawa Natuwa si Master Yuan dahil may nakakaalala pa rin sa kanya kahit napatay na siya sa loob ng napakaraming taon. Para kay Master Yuan, iyon ay talaga namang nakakamangha ngunit hindi yun ang oras para pag-usapan ang tungkol sa kanyang kasaysayan. Ibinalik muli niya ang usapan dahil wala na siya natitirang ganoon karaming oras. Nagamit niya ang karamihan sa kanyang lakas at enerhiya sa kanilang labanan ni Lin Moyu kanina. Pinayuhan niya silang dalawa na makinig ng mabuti sa kanyang mga sasabihin. Nagseryoso naman ang mukha ni Naning Yi at Lin Mouyu at itinuon ang atensyon sa mga salita ni Master Yu Yan. Sinimulan ni Yu Yan ang kanyang kwento noong panahon niya kung saan isang punit sa kalawakan ang lumitaw sa third battlefield. Ang punit na iyon ay kumukonekta sa mundo ng sangkatauhan at ang mundo ng abyss. Ang butas na iyon ay sapat na ang laki para sa dakilang Demon King ng mga abisal para mamuno sa isang malawakang paglusob sa sangkatauhan na kinabibilangan ng milyon-milyong mga abis demon. Sa digmaan laban sa kanila, si Master Yuan ang namuno sa unang hukbo ng mga mage para labanan sila at itaboy mula sa paglusob sa sangkatauhan. Sa third battlefield sa parehong lugar na nakita nila mula sa alaala ng dungeon na kinaroroonan nila, nagharap ang hukbo ng mga tao at ng mga abyss demon. Ang dalawang rehiyon na nakita ni Nalin Moyu pagkapasok nila roon ay pinamumunuan ni Yuyan sa maliwanag na rehiyon at ng dakilang demon king sa kabilang madilim na rehiyon. Pagkatapos na mahabang laban, Nagpakawala silang lahat ng isang ipinagbabawal na sinaunang spell at nagawa nilang talunin ang dakilang Demon King at ang kanyang hukbo. Sa labanan nilang iyon, may nakuha si Yu Yan, kinuha ni Master Yu Yan ang Space Crystal na isa sa mga rewards at sinabing ang item na iyon ay nakuha niya sa kanilang laban. Ipinaliwanag niya na sa loob ng Space Crystal na iyon ay nakatala ang isang lugar sa Abyssal World, ngunit sa kasalukuyang estado na ito, kakailanganin ni Lin Moyu na maghanap ng isang Alchemist para ma-refine ito para sa kanya at makita ang nilalaman ng Space Crystal. Pagkatapos na ma-refine ito, sinabihan ni Yuan si Lin Moyo na pumunta sa abis matapos na maayos ang crystal. Nang marinig ang mga sinabi ni Master Yuan, napagtanto ni Lin Moyo na ang space crystal na iyon ay ang susi para makapasok sa abis at maglunsad ng isang atake. Kapag naayos na iyon, magagawa na nilang makapag-teleport sa lugar na inilista ni Yuan sa space crystal. Agad namang ipinaalam ni Lin Moyo kay Master Yuan na kapag nakabalik na siya sa itaas, Ibibigay at ipapaubaya niya ang Space Crystal sa mga nakatatandang opisyal ng Shengxi Empire. Nang marinig ito, agad na ipinaliwanag ni Master Yuya na ang parehong Space Crystal at Talent Stone ay nakatahi at nakadikit na sa kanyang kaluluwa. Ibig sabihin na ito ay siya lang ang maaaring makagamit na ito dahil mawawalan din lang ito ng silbi sa kamay ng ibang pagbibigyan niya. Tinanong din ni Master Yuyan si Lin Moyu kung nagawa na niyang magising ang kanyang unang talent dahil kung titingnan sa kanyang ipinakitang lakas at galing, mukhang ito nga ang sitwasyon. Kinumpirma nga ni Lin Moyu ang hinala ni Master Yuyan dahil noong nagsisimula palang si Lin Moyu ay nagawa na makuha ang nag-iisang God-level talent sa buong mundo na pasok sa kanyang job class na Necromancer. Ito ang talent na complete increase na pinapataas lahat ang lakas ng kanyang mga skills. Nang marinig ang kumpirmasyon, mabilis na sinabihan ni Master Yuan si Lin Mouyu na kakailanganin niyang makakuha ng pangalawang talent sa kanyang second awakening. Sinabi rin niya na alam niyang mahirap nagawin ang ganoon pero kakailanganin ni Lin Moyu na maging masipag at magsanay ng mas mabuti para makakuha ng isa pang talent sa kanyang second awakening. Ipinaliwanag ni Master Yuya na sa ganito ang paraan, kapag nagawa niyang makaabot sa level 70 at maabot na rin ang Third Awakening, maaari niyang gamitin ang talent stone na yun para makakuha ng pangatlo pang talent. Sinabi ni Master Yuya na sa pamamagitan ng kanyang pangatlong talent, Siguradong ang kanyang lakas ay makakaabot sa isang di level at siguradong magiging isa na siyang tunay na god-level necromancer. Sa kasaysayan nila, may nag nila nilalang lamang na nagawang makamit ang ganoon at nagkaroon ng tatlong talent. Ngayon, kakailanganin ni Lin Yu na maging pangalawa at sundan ang yapak ng una at maging mas malakas pa kung kakayanin. Matapos na sabihin ang kanyang mataas na inaasahan para kay Lin Moyu, itinaas ni Lin Moyu ang ulo niya at ipinangako kay Master Yu yan na gagawin ang lahat ng makakaya para makamit ito. Matapos ito, tinanong na ni Lin mo yu si Master Yuyan na sa dinami dami ng mga talentadong mga profesional, bakit pa niya napili si Lin Moyu? Ipinaliwanag ni Master Yuyan na ayaw niya sa mga taong walang kwenta at walang talento. Ang pagbibigay lamang ng mga ibinigay niya kay Lin Moyu ay walang kabuluhan dahil masasayang lang ito sa kanilang mga kamay. Mas gugustuhin pa ni Yuya na hayaan ang mga item na yon na mabulok sa loob ng dungeon kaysa naman ibigay ito sa iba para lang masayang ang mga yon. Sa pagsasabi na ito, may naalala si Yuyan tungkol sa isa sa mga sumubok sa kanyang dungeon. Mayroong isang dalaga na para sa kanya ay napakagaling. Napadaan ang babaeng iyon ilang panahon na ang nakakaraan at muntik na siyang maantig na ito para sa kanya ibigay ang mga item na ibinigay niya kay Lin Mo yung ngayon. Nasasayangan na lang si Yu Yan dahil kabilang siya sa isang party at medyo may mga pagkukulang sa ilang aspeto. Habang inaalala ang dalagang yon, na pagkukumpara niya silang dalawa ni Lin Moyu at mukhang may pagkakapareho si na Lin Moyu at ang dalagang yon. Nang marinig na may pagkakatulad silang dalawa ni Lin Moyu, agad na nabuhayan si Lin Moyu at agad na naglabas ng isang larawan ng kanyang ate na si Lin Mohan. Yan tanong niya si Master Yu Yan kung siya ba ang dalagang nakaengkwentro niya. Agad namang kinumpirma ito ni Yu Yan at sinabing ang talento ni Lin Mohan ay napakalakas rin pero nasasayangan siya dahil may mga pagkukulang pa siya. Tinanong niya si Lin Moyu kung kilala nito siya dahil nung huli niyang siyang nakilala ilang buwan na ang nakakaraan, nagawa na niyang makaabot sa level 35. Ngayon, hindi na niya alam kung nasa ang level na siya ngayon nang marinig ang mga detalye mula kay Master Yuan, nabigla si Lin Moyu dahil nagawa na naman ang kanyang ate na lumakas at magpataas ng level sa loob ng maikling panahon. Muli, pinaalalahanan ni Yuan si Lin Moyu na ang level nila ay hindi ang pinaka-importanting bagay dahil kagaya ngayon ni Lin Moyu na nasa level 27 pa lang. Sa kabila ng kanyang level ay nagagawa na niyang mag-clear ng isang level 30 na hell difficulty dungeon. Kahit na maghanap siya sa buong lupo ng sangkatauhan, walang sino mang katulad niya ang makikita nila na magagawa ang nagagawa ni Lin Moyu. Naroroon na rin ang kanyang job class na talaga namang napaka-espesyal. Pati si Yu Yan ay hindi pa narinig ang isang propesyon na katulad ng isang necromancer. Ang mga undead summon niya ay may lakas sa pakikipaglaban na nalalampasan lahat ng mga normal na level kahit na para sa mga profesional. Kung iisipin, malalaman agad ng iba na ang talent ni Lin Mo ay may kinalaman sa pagpapataas at pagpapalakas. Sa kabila ng kanilang lakas at tibay, marami pa rin mga kahinaan ang mga skeleton at madali rin silang mamanipula at makontrol. Sinabi sa kanya ni Master Yu Yan na kung makakakuha si Lin Mo ng talento na may kinalaman sa pangkontra sa mga control skills, ang kinabukasan ni Lin Mo bilang isang profesional ay magiging mas maliwanag. Dahil sa mga dahilang yon, pinili ni Master Yu Yan si Lin Moyu. Nang marinig ang paliwanag ni Yu Yan kasama ng kanyang mga inaasahan mula sa kanya, ipinangako ni Lin Moyu na hindi niya didismayahin si Master Yu Yan at sisiguraduhin makakamit ang kanyang mga sinabi. Ang mga salita ni Lin Moyu ay sapat na para kay Master Yu Yan na makampante na ang kinabukasan ng sangkatauhan ay nakmay masasandalan na. Sa ngayon, ang natitirang kaluluwa ni Master Yuyan ay may hahalo at magiging isa kasama ng kanyang flame staff na gagawin ito ang mas malakas pagkatapos na ito ang maayos at maibalik sa dati na ito ang anyo. Para sa flame staff, inutusan niya si Lin Moyu na maghanap ng taong karapat dapat para roon. Kinampante naman ni Lin Moyu si Master Yuan at sinabihan huwag mag-alala dahil sinisiguro niyang hindi niya hahayaan ang kanyang pinakamamahal na Divine Flame Staff na masayang at mabulok na lang sa maling kamay. Nawala na ang natitirang kaluluwa ni Master Yuan at kinulekta na lahat ni Lin Moyu ang mga gantimpala na nakuha mula sa dungeon. Matapos ang kanilang pakikipag-usap sa isang dakilang tao na katulad ni Master Yuan, hindi mapigilan ni Yi na makaramdam ng isang malakas na pakiramdam ng pakikiramay sa kanyang mga sakripisyo. Pinupuri niya siya dahil sa kanyang pag-aalay sa kanyang buong buhay para sa kapakanan ng sangkatauhan. Sumang ayon dito si Lin Moyu at dahil na rin sa dugo ng mga taong katulad ni Master Yuan na ang buong sangkatauhan ay nagagawang makaligtas at makalaban kontra sa ditum itigil na panganib mula sa abis. Dahil na rin sa kanila, magagawa nilang lumakas bilang mga profesional at ipagpatuloy ang kanilang leg Asia. Alam ni Lin Mouyu sa sarili na sa tulong ng mga ibinigay ni Master Yuan, Yan, magkakaroon ng paglusob kontra sa abis sa hinaharap. Pagkatapos ng kanilang paglalakbay sa loob ng dungeon, Nagpa siya na si Lin Moyu at Ningyi na tapos na ang kanilang trabaho sa loob at nagpa-teleport na para makalabas ng dungeon. Pagkalabas nila, binalot sila ng sari-saring ilaw at sinalubong sila ng papuri mula sa napakaraming mga kapwa nila profesional. Nagkakagulo SIL dahil sa wakas ay nakalabas na rin ang mga taong pinasok ang hell difficulty ng dungeon na lubos na pinag-alala ang mga naroroon. Mukhang nagawa ng dalaw nagprofesional na yon na maklear ang hell difficulty ng dungeon at para sa mga naroroon ay isa ito ang nakakabilib na tagumpay. Maliban pa rito, sila ang kauna-unahang nakapag-clear sa first battlefield dungeon ay yun sa hell level difficulty. Talaga namang tumatatak sa mga naroroon ang hindi maikakailang lakas ng dalawang profesional na lumabas sa dungeon. Sa mga nanonood at nag-aabang malapit sa dungeon entrance, kabilang sa kanila ang grupo ni Shi Sheng An. Nang tingnan nila ang dalawa ay agad nilang nakilala na si Lin Mo ang isa sa kanila. Pati ang mga cap ni Shi Xi Xing An ay nakikilala ang binata. Nakakagulat sa kanila na pati ba naman ang hell difficulty ng Battlefield Dungeon ay naklir niya ng walang kahirap-hirap. Pagkalabas pa lang ng dungeon, sinabihan agad ni Lin Mouyu si Ning Yi en umalis na dapat SIL roon dahil may nararamdaman siyang masama tungkol doon. Alam niya na walang anumang magandang lumalabas mula sa dungeon na yon. Pumayag naman si Ning sa sinabi ni Lin Moyo at nagsimula na sila lumisan sa lugar. Habang naglalakad papaalis mula sa lugar, naalerto silang dalawa nang tumingala sila at nakakita ng mga profesional na agad na lumalipad papalayo mula sa isang direksyon. Lubos na ipinagtataka ito ni Lin Moyo na hindi alam kung ano ang nangyayari at bakit maraming profesional ang lumalayo mula sa itaas, nagsimulang sumigaw ang mga lumalipad na mga profesional at binabalaan ang lahat na may mga demonyo na paparating kaya pinaghahanda nila silang lahat para lumaban. Pinapaulit-ulit nila ito ang ipinapalem sa mga kapwa nilang profesional na nodedaana nila, mula sa isnag gate, ang mga nakakadiring mga abyss demons ay lumalabas na naglalakad o kaya naman ay nakasakay sa kanilang mga alaga, gigil nagigil silang nagmamarcha palabas at nasa sabik ng kumain ng laman ng tao, nagmamasid sila ng mabuti sa kanilang paligid dahil sa kanilang lubos na pagkagutom at pagnanais na kumain ng mga tao, lahat ng mga abyss demons ay nauuhaw na para sa dugo.